tindi! Uli! Okay, hindi bali makaisa, wag lang makadalawa. Nakupa! Ay! Ang aming nanay! Hindi ko na nakuha! Naubos! Sinasabi! Ay, nanay! Kinanay! Ang inay! Inay, bawal sa inyo! Hindi ka nakain ng balot? Bulacan, balot! Inay! Sino pang wala dyan? Ay, kunwari namimigay. Minsan lang naman. Oo, Jije! Patingin, patingin! Dapat pumunta, dapat! Ayan. Dali, dali, dali! Dali, dali! Mukha! Yan! Pinabas yung balat! Ano pa, may balot. Ayan. So, dalawa. Ay, apat. Apat. May apat sa bulsa. May kinakain pang isa. Si kuya. Yan si kuya. Sige, tigo ka. Ang malupitan. May pasimple ah. High blood tayo! High blood tayo! High blood tayo! Patingin, patingin, patingin! High blood! Wala. May hiya kami, may hiya. Baka ma-video. Lahat ng bulsa may lahat. Diyan na yata nagsugat yun eh. Pinaglimliman niya yata yun. Ay, hindi bigla eh. Dalawa nyo! Malupit eh. Ay, suway. Wala. Wala ka ikot. Wala nang init-init. Kasin kayo? Wala, suka. Ne! Kami kasama sa Si Inay sumisimple dun, oh. Ayaw ha? High blood yan, high blood. Si Inay, oh, lumayo, oh. Tawak lang yun. Oh, Tawak lang yun. nagsulo. Sarap daw. Ano ka, Nay? Ay, sarap ng balat, ay, Nay, sarap. Ito ang kakaibang Ayan, balot oh. Almusal balot. Almusal balot. Wala nang init-init. Aba, yung taga Bulacan, may bigla mo, ha? yung taga Bulacan na may balot din. Hindi mo, salang? Sita yan. Ay, bakit ako lang ang kahihiyan? Ikaw din. Itatago sana sa ilalim ng plato. Thank you po, thank you sa pagdala ng balot. Naubos agad, ah. Walang init-init. Ayan. Hop, ya. Yan, tama ending. Bubuk muna. Hindi pa naman kasabikan. Ha? Kasabikan. Wala eh. Biglaan eh. Ano magagawa? Ang susunod, 5 tray na ng balot. Balot ang inaalmusal. Inalmusal na po nila yung balot. Oh, hindi nila pinansin yung kanin. Hindi nila pinansin yung pagkain. Nanginay dyan namang isa eh. Okay, Kuya Ote, ikaw ay 6 yata yung nakatago mo. Ate! Lalabas sa ilong yan, mga sige. Kaya ka sa akin dahil kumali ako 3 niya, naisya ka. Dalawa lang! Hindi ni Jerome mo isa! Ikot ang palingin ko. Bayag-bayag. Yung mga bulsa, yung mga balot. Ika, hindi ka kumakain? Ba't ayaw mo?